Saan mo ba yun? The best tacos for Miss Den. Thank you, Miss Den. Thanks, Denise. Sino si Janice? Denise. Best taco talaga. Mami, may bago ka ng anak ha. Sa'yo na yan, si Char. Di ba? Masaya kayo mag-ina? O kayo ng dalaw magsama. Higil ako sa inyo. Balik ka na. Ay, ganun. Na-hurt ako pagka ganun. Ako maglalayas. Kumanda ka pag naglayas ako, ikaw unang aalis. Also. Ayoko yan. Thank you sa food. CR lang ako. Mama Scappert. Ano, umaga-umaga, napipiling nga si Uncle. Titik. Uncle, wag ganun. Ni-istorbo mo kami ni Mikey. Hafi. Asang breakfast namin? Hinday! Hindi ka kasama sa pinakasalang ko na. Paghahanda ko ang aking mister. Ako gumawa ng mga pandesal yan from my bare hands. Diba, Mikey? Nilamas ko habang nilalamas din ang support kami. Kakain ba ng ano ba naman supporter na to? Hi, Papa Melly.